Nag-prepare ako ng almusal ni tuwing umaga. Ito po ang almusal niya. Mas maganda kasi ito eh. Tapos bumili yung ganito. Ito kasi madaling hindi ako gumawa ng oatmeal. Kakainin ko na po siya. Para papapat na iyan. Kakain na ang dalaga. Kailangan po buhatin kasi wala po siyang wheelchair. Na wheelchair niya talaga. Hindi pwede yung wheelchair na pang senior. Yan po ang pinag-iipunan ko. Makabili ng wheelchair po nito. Papapa na yan. Milk muna, milk. Baka mabasa yung damit mo. Mabasa ang damit niya kaya may towel. Pasensya na po kung laging ganito ang vlog ko. Ito kasi talaga ang binablog ko. Kasi gusto ko makaano ng wheelchair nito. Kung ako sumahod man na sa YouTube, yun po ang bibiling ko. Diaper nito. Ay, wheelchair nito. Ayaw mo pa? Ayaw pang kumain? Ayaw pa ng dalaga?
Nakalimutan ko. Nagbukas pala ako ng grito. Sa washing. Ito, nangagat na naman ng kutsara. Ang dalaga. Asumpungan mo na naman mangagat. Ang kutsara. Ayaw kang kumain? Ano? Ay, nangangagat na naman ng kutsara ang dalaga. Puntahan ko pala muna yung yung sinalang ko, nakabukas ang tubig. Na. Na. Ayaw tumawa. Ayaw tumawa ng dalaga. Tingnan nga natin yung tubig. Mapupuno na yung washing. Tinanggal ko muna yung tubig. Ay, yung hose. Mapupuno na yung washing. Na. Ay, tawa na siya eh. Kanina hindi natawa eh. Papa na. Papa na. Gusto niya makagat yung kutsara. Ano, gusto mo na naman mangagat ng kutsara.
Gusto mangagat ng bata ng kutsara. Ana. Ew. Nangagat ng kutsara ang dalaga. Nga. Gusto mo kagatin ng kutsara na naman, ha? Tinubugan mo. Bebe. Tingnan mo. Tingnan mo, ha? Uy. Anong tinitingnan mo? Tinitingala mo, ha? Ano nakita mo doon? Yung bear? Tatanggalin na ni Mama yan. Ang mga dekorasyon ng December, ng Christmas. Tanggalin na ni Mama. Tatago na. Bebe. Bebe. Tanggalin na. Ay. Sige, ang ngipin mo sasakit. Sige. Oy. Ganyan na. Ay. Bitaw na. Wala. Oo, mangingilo ang ngipin mo. Sige. Hindi mo na makakagat yan, ha? Dami natin tapon. Dami natin tapon, ha?
Dami nating kalat, baby. Dami nating kalat. Okay na? Okay na? Okay na ang baby. Okay na. Uy, last na tong subok mo. Last na to. Ayaw mo na? Inom ka na. Tapos din, magpakain. Good morning, good morning. Salamat po sa panonood sa aking munting video. Maraming salamat po. Ako ay Bicolana, pero nandito ako sa Manila. Kaya Tagalog ang Bicolana ako, pero Tagalog ang salita ko. Pwede naman Bicol ang ano ko sa pag-vlog ko. Halo. Bicol, Tagalog. Ang tigsasabi ko. Salamat sa paghiling sa video ko. Love you, love you. Salamat tonon, nanggad kimaray. Ang makahiling ka ini na video ko. Thank
Thank you for watching my video. Uy, busog na. Nabusog na ang bata. Hmm. Hmm. Busog na ang baby.